subscribe my YouTube channel, Logi Moto Vlog. Pasensya na at ngayon lang tayo nakapag-vlog. So, magandang araw. Talagang mainit-init ang panahon ngayon, no? So, ayan, maraming salamat pala sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel, mga madlang people. So, ang ibabahagi ko sa inyo itong video na to ay kasi maraming nagtatanong sa yung iba na bakit daw yung Honda TMX ay mahirap i-start or hard starting siya pag umaga. So, ano ba ang technique o gawin para maging maayos yung Honda natin, yung kailangan mapaandar natin siya ng tama. Sige, tuturo ko sa inyo mga paps, mga madlang people, kung paano natin i-start o paano natin gawin para hindi siya mahirap i-start sa tuwing umaga. So, halaga, tuturo natin kung paano. So, ayan madlang people, ito yung Honda natin. So, ang gagawin lang natin madlang people sa umaga, di ba ano siya, ilang araw siya na hindi nakabiyahe, ilang oras ang hindi nakabiyahe. So lagay natin mga 1 day or 12 hours. Ngayon ang gagawin natin sa ating Honda para hindi siya mahirap i-start, ang una nating gawin ay padyakan muna natin ng siguro mga 5 or 6, 7 times. Yan lang. Yan. Yan. Start lang. Tapos yan madlang people, pag napadyakan nyo na ng mga 7 times, ang gagawin nyo, itong choke na to, hihilain nyo sa pababa sagad. Ngayon, siguro mga seconds lang, ganyan. Pag na-choke na siya ng konti, saka natin isususi yung motor. Ayan. Pag susi nyan, i-start natin. Choke nya, saka natin paandarin. Yan. O, di ba? So, ayan madlang people, yan ang una nyong gawin sa umaga. Kailangan nyo munang padyakan yung kickstarter mga 6 or 7 times. Tapos ito-choke nyo lang to. Pag choke nyo ganun, siguro mga 1 minute, pinakamataas na yung 1 minute, para hihigupin na yung gasolina papunta ng carburetor. Tapos after that, pag na-choke nyo na, saka nyo i-on, tapos padyakan nyo, yan, na-under na yan. Kasi kung ididiretso natin na nakasusi, siyempre hindi pa na-circulate yung ano natin, yung langis sa loob ng makina. So medyo matigas pa siya. 'Di ba yung pag nasa ano ka? 'Di ba yung pag nalamigan or matagal hindi gumagalaw yung langis, nag-i-sticky. So kailangan natin muna siyang i-circulate sa makina para yung mga valve niya dito, mga seal, malagyan ng langis. Pero pagka nangyari yun, pag pinadyakan natin na naka-choke siya, circulate na yung langis, so mabilis na siyang umandar kasi madulas na siya. So ayan, maraming salamat sa inyo madlang people, mga kaprimo dyan. Yan lang diskarte natin para hindi tayo mahirapan sa pag-start ng ating
Honda Supremo. So ayan, madlang people, sana nakatulong itong vlog na to sa ating mga ka-primo dyan, mga TNX. So yun, mahirap daw umandar. Ngayon hindi na kayo mahirapan, basta yun lang gawin nyo. I-kick nyo lang ng mga 5 or 6, 7 times. Maganda nga mga 8 times nyo para ma-circulate mo na yung langis nya. Saka i-choke natin. Pag choke, siguro mga 1 minute or pinakamataas ng 1 minute. Saka natin i-on yung susi, saka padyagan. So ayun lang, madlang people, maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Yung hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel, Logi Motovlog. Maraming salamat sa inyo, madlang people. God bless all. I love you all.